Sana kauban ko pa. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. Ngayon mga kadong, isang araw akong hindi nakapag-vlog. Ngayon wala pa akong naisipan na i-challenge ko sa anak ko tungkol naman sa pagkain ng mga gulay. Ngayon mga kadong, mamamasko na naman ako ulit sa inyo. At parang pangangaruling na rin sa mga kababayan ko, mga Bisaya. Kasi Bisaya naman ako kadong, Bolano ako. Bolanon, Sano. Yun, yung kakantahin ko ngayon mga kadong ay nung 90s pa to, medyo bibihira na lang to na marinig ninyo. Siguro kung kasing edad ko kayo, kasikatan to ng kanta na to dati, nga 1990s nga to mga kadong. Pagtagal na, bata pa ako. May magandang mensahe din to pag may papatugtog lang tong kanta na to mga kadong sa panahon ganitong December, magpapaso yung anak ko mga kadong. Ngayon nandito ako sa Maynila, hindi ko na talaga siya naririnig mga kadong sa mga radyo, sa mga music, mga bagong generasyon na kasi ngayon mga kadong. Kaya yun, naisipan ko mga kadong, ito na lang yung kakantahin ko para sa inyo, pangangaroling sa mga kapwa ko Bisaya, kung saan man kayong sulog sa ating bansa, mga OFW na mga Bisaya din, kung saan man kayo, sana magustuhan niyo itong ihahandog ko sa inyong kanta. Pangangaroling ko para sa inyo. Kung maririnig nyo itong kanta nyo mga kadudong, maalala nyo siguro kung kasing edad ko kayo, yun kasikatan talaga. May magandang mensahe din to. May matutunan din tayo sa kantang ito mga kadudong. Ngayon, nakahanda na yung gitara ko mga kadudong. At shout out sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat talaga sa bago natin na umpisahan. Magpapasalamat talaga ako sa inyo ng maraming beses, hindi lang isa, million times na paulit-ulit kong gagawin sa inyo na magpapasalamat. At sa mga viewers ko, maraming salamat talaga. Alright mga lulong, hindi ko na patatagalin ang aking ihahandog sa inyong kanta. Sana ay magustuhan nyo mga lulong. At sana ay maalala nyo mga nakaraan, yung mga favorite nga mga awit. Ngayon mga kalunong, kung magugustuhan ninyo, paki-comment na lang kung magugustuhan ninyo mga kalunong. Alright, umpisa na natin ating kantahan. At Merry Christmas sa inyong lahat, saan man kayong sulok sa ating bansa o sa buong mundo. Alright, sana kauban ko pa ang mahal na kong ginikanan. Tinig abot sa Pasko, malipayon, masadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagulanan. Bisan magbasol man ako, kay libadlis sa kapalaran. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoyanan. Ako may nag-antos, wa magpaabot nga kaluyan, iyang ko lamang ninyo ako. Og Merry Christmas na lang, Merry Christmas na lang sa mga taong way kasing-kasing, nga nagduot ka na ko, aron ako ay mabilanggo. Wa na'y mahimo pa usa ako na sintisyahan. Bisan magbasol man ako, kay libadlis sa kapalaran. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoyanan.
may nagantos, wa magpaabot nga kaluy-an. Iyang po lamang ninyo ako, og Merry Christmas na lang. Nabilang po ako sa kasunga, sabit lamang naapil sa barkada, sa tanang waoy nahibalan. Wa na'y mahimo pa usa ako na sentensyahan, bisan magbasol man ako kay nibadlis sa kapalaran. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoy-anan. Ako may nagantos, wa magpaabot nga kaluy-an. Iyang po lamang ninyo ako, og Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang sa mga taong way kasing-kasing, nga nagduot ka nako aron ako ay mabilanggo. Wa na'y mahimo pa usa ako na sentensyahan, ayaw paglaom nga ikaw ay ako dang nga pahimungtan. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoy-anan. Ako may nagantos, wa magpaabot nga kaluy-an. Iyang po lamang ninyo ako, og Merry Christmas na lang.